like you always do, like you always do. Hold my hand and look me in the eyes so I can tell you how I feel, tell you how I feel. Every day something new, if I spend it with you, with you, with you. Oh, I want you right now, and I need you right now, you right now. My world is spinning round, round, around. Oh, I want you now, now, now. My world is spinning round, round, round. And I want you now, and I want you now, and I want you now. How you move and what you do has made me so crazy about you now. Now we can go anywhere you like and do anything you want, anything you want. 'Cause every day is something new, if I spend it with you, with you, with you. Oh, I want you right now, oh, I need you right now, you right now. My world is spinning round, round, around. Oh, I want you now, now, now. My world is spinning round, round, round. And I want you now, and I want you now. My world is spinning round, round, around. Oh, I want you now, now, now. My world is spinning round, round, round. And I want you now, and I want you now, and I want you now. So ngayon mga kapatid ay lalapit tayo. Ito sa Rizal City. Kaya sa mga lulutan sa Binidayan, si Alim Jamil, si Halil, si Fahad, si Hindi makiyak na itulugan ito yan. Mga buhay taon mo, ikuwi sa kamakiyan, natututan. oh, katatan niya ito. Natututan na kapasitan sa problematan. Tayo sa mga tawag Mga dito po yawas, importante sa inyo ay gulat tawa, kaya katapitan ng mandugiran, so importante yan ay katatarumay. Pag makinitag sa inyo nato, yan ay alitan. Ito niya kapag-isapan po ito kausay ng yan ay about marriage. Goals of marriage, significance, and how to preserve success. Saan na tayo? Namatra. Kaya followers ka? Paano ko pwede? May ito. Mas malaga. Ya peludang sa YouTube kita ko ano. Uway. Ana YouTube ka? Kaya YouTube ka? Nakapalo ka rin sa YouTube ka? Nakapalo ko sa. Lu tahu sampai niya. Apa lang tayo mo no? Uway. Abda nga ito na ibang sanyo to. Uway. Uway ba? Ato ka rin tawas. Sa boring bibitaw. Uway, naman tayo. Naman to. Ay,
and the preservation of marriage. Next, and welcome, Lynn. Ang sa mga bisita niya, mga kuwan. Saudi, kata si Dato Untay. So, yan. Ito na mga kapatid, ngayon ay pauwi na kami. Tapos na kami. So ayan, yung karamihan ay nakauwi na. So ito na, palabas na kami. Oh, tulad-tulad siya ako. Tulad na sa ano? Tulad din tanong na. Tulad din tanong. Para tayo piliin sa ha? Ay tulad sa ano?